Hi guys! Welcome sa SIP9. In this video ay itutuloy natin yung series natin on conditional statements or yung if and then statements. So napag-aralan natin sa previous videos that if we have two statements, P and Q, we can form the statement if P then Q. So here, statement P is N is divisible by 6 and statement Q is N is divisible by 2. So using these statements, pwede natin buuin yung if P then Q. So, pag nilagay natin yung statement P which is n is divisible by 6, tsaka statement Q which is n is divisible by 2. Ito na yung magiging conditional statement natin no. If n is divisible by 6, then it is divisible by 2. Now if you want, pwede rin natin na ilagay na n is divisible by 2. Pareho na lang naman yung meaning niya. No? So it doesn't matter. Napag-aralan din natin na yung statement na kasunod ng if no. Yung P o yung n is divisible by 6 tawag natin dyan ay antecedent or hypothesis. At ang statement na kasunod ng then, yung Q, tawag natin dyan ay consequent or conclusion. And yung if P then Q, pwede na natin siya i-symbolize as P tapos yung parang arrow to the right, Q, which is read as P implies Q. Ang sinulat natin ng buo yung statements, n is divisible by 6 implies that n is divisible by 2. Okay? So, sana maliwanag yan, no? Pwede rin natin pagbalik rin, no? Remember yung statement natin sa previous slide, yung P natin ay kasunod ng if. Now, imbis na if P then Q, pwede rin natin siyang gawing if Q then P. Or, Q implies P. So pag if p then q ginawa mo siyang if q then p. Ang tawag mo dun sa if q then p ay converse of if p then q. So ano mangyayari dun sa statement natin na if n is divisible by 6 then n is divisible by 2. Babaligtarin natin siya. Yung q natin, remember ito, di ba? Yung red. So mangyayari sa statement natin pag if q then p, if q then p, no? Yung Q natin, ito, di ba? So, if n is divisible by 2, then n is divisible by 6. Ito yung P natin, di ba? n is divisible by 6. So, binaliktad natin siya. At ang tawag natin dun sa kabaliktaran ng statement na yun ay converse. Alright? Next. So, kung napanood nyo yung series natin on logic, meron tayong tinatawag na negation. No? Halimbawa, meron tayong statement na S. Ano ang negation ng S? Not S, di ba? Not S. O kaya, yung ganito. Yung symbol na ganyan. Not S. So, pag beautiful, not beautiful. Pag far, not far. I am going to the market. Pag ni-negate mo siya, I am not going to the market. So nilalagyan mo siya ng not. So dito gagamitin natin yung negation na 'yan. So pag if P then Q, kinuha natin yung negation nung dalawang 'yon. Tawag natin sa kanya ay inverse nung original uh, statement natin. So yung not P implies not Q, siya yung inverse ng P implies Q. So pag sinulat mo to sa if statement, dapat meron kang not if not p then not q hindi pwedeng opposite no pag pag words yung ginagamit pag sinabi mong beautiful hindi pwedeng ugly dapat talaga mo ng not not beautiful hindi na maibig sabihin ng pag hindi siya beautiful ugly na kagad siya no so lalagyan natin siya ng not by the way meron tayong video niyan o negation so ilalagay ko yung link sa ibaba no kung gusto niyo pa ng more examples So, paano natin isusulat to, Ganun pa rin yung P natin, no? Yung uh, N is divisible by 6. Hindi na bago yung ano natin, yung pwesto. Kanina, di ba, biniligtad natin. Ito, hindi na bago yung pwesto, pero lalagyan natin siya ng not. If not P then not Q. Ano ang statement P natin? Di ba, yung N is divisible by 6? So, lalagyan natin yun ng not. If N is not divisible by 6, then n is not divisible by 2. Ito pa rin yung P natin. Lang natin siya ng not. Tapos ito yung Q natin. Nilagyan din natin ng not. Alright, so yung statement na yan, tawag natin dyan inverse ng original statement natin na if P then Q. Okay, so tignan nyo to. P implies Q or if P then Q. Ito, baliktad na siya. Tapos, may negation pa siya. Paano natin niya isulat sa if then? No? Magiging if not Q then not P. So, madali lang yun naman yan kasi identify natin yung Q. Ano ba yung Q? Di ba yung red? Format natin ay if not Q, then not P. Ano yung Q natin? Yung Q natin ay ito. N is divisible by 2. Pero may not. So if N is not divisible by 2, then not din yung P. So ito yung P natin. Palagyan din natin siya ng not. Then n is not divisible by 6. Okay? Ang tawag natin dyan ay contrapositive siya ng original statement natin. So, to summarize, ito yung conditional statement natin na original. ah uh, converse, binaliktad natin yung Q and P. Yung inverse, hindi natin siya binaliktad pero ninegate natin. Not P implies not Q. At yung contrapositive, Binaliktad na natin, ninigate pa natin. Alright, in the next video, we will learn how to uh, form the converse, the inverse, and the contrapositive of a conditional statement. That's it. Marami salamat. I'll see you in the next video.